Sa wakas, napagpasya nila, nabibigyan siya ni B ng ilang senyas gamit ang mga daliri. Umasa si Ian sa presyon na malalaman ang desisyon na ito at gumana nga iyon. Mabilis na nalagpasan nila ang mga kotse. Nakompleto nila ang misyon bago ang deadline. Dahil dito, dumarami ang kanilang mga tagahanga. Binati sila ng lahat maliban sa kaibigan ni B na nangangalang Sydney. Kaya, nagpasya siyang lumahok sa isang kakilakilabot na hamon. Nagumpisa ang laro, mayroong isang malaking hagdan sa pagitan ng dalawang gusali. Ang misyon ni Sydney ay tumawid sa kabila ng walang kagamitan o safety gear. Kung magagawa niya ito, ay maaari siya na ang pinakatanyag sa lahat. Kung hindi, ay wala siyang makukuha. Upang manalo, kailangan gawin ni Sydney ang lahat. Gayunpaman, nanginginig na siya sa dalawang hakbang pa lamang. Hindi matibay ang hagdan. Kailangan ni Sydney na gumapang. Mayroong limitasyon sa oras at ang paghihintay mula sa mga manonood. Kailangan tumayo ni Sydney upang mapabilis, ngunit natumba siya. Takot na takot si Sydney at nabigo siya sa kanyang hamon. Sabay na dumating si Ian at B, nakuha nila ang atensyon ng lahat. Gayunpaman, nawawala si Sydney. Nang makita siya ni B, may ginagawa silang dalawa ng lalaking gusto niya. Galit na galit si B, nasira ang kanilang pagkakaibigan. Lumala ang lahat nang malaman niya ang misyon ni Ian, ay dalhin siya dito. Pagkatapos, napagtanto ni B na ang lahat ay nasa plano. Isa lamang siyang piraso ng chess na magbibigay ng aliw. Ayaw ni B na makinig kahit ipinampaliwalag ni Ian. Tumakbo siya sa istasyon ng pulisya upang iulat ang pasimuno ng larong ito. Ngunit hindi ito illegal. Hindi maaaring makialam ang mga pulis dito. Sa ginawa ni B, sinira lang niya ang alintuntunin ng palaro. Ikinainis ito ng mga netizen. Lahat ng perang niya sa kanya ay binawi. Takot na takot si B at sinusubukan tumakbo ngunit may humarang sa kanya. Si B ay may kasalanan sa palaro. Ikinulong siya nila sa trunk. Ang screen ni B ay mayroon ding huling babala. Kamusta, maganda? Nilabag mo ang aming patakaran. Ngayon na ikaw ay nasa bilanggo, kontrolado namin ang buhay mo. Ikokontrol namin ang iyong pangarap at kinabukasan. At tanging paraan lang makakatakas ka ay mapanalo mo ang huling hamon. Hindi mo masyado ng pag-isip si B. Sinira niya ang trunk upang makatakas. May maraming tao na ang misyon ay patayin siya. Nang mataranta si B, dumating muli si Ian. Dinala niya si B sa isang madilim na sulok at inamin na siya ay isang kriminal sa larong ito. Nang sumali si Ian at ang kaibigan niya sa hamon na ito, namatay ang kanyang kaibigan. Si Ian ay nagulat din sa pulisya at naging bilanggo sa larong ito. Upang makaligtas ay kailangan niyang tanggapin ang mga hamon. Dinala ni Ian si B upang makilala ang kanyang mga kaibigan. Naghahanda silang hanapin ang huling hamon. Hindi na natakot si B. Dumating siya sa arena kung saan ang lahat ay maingay na sumisigaw. Lumipad sa langit ang mga flycam upang mag-live. Ang sumali sa hamon ay sina Ian at B lamang. Ang bawat isa sa kanila ay may baril. Ang unang magpaputok ang siyang mananalo. Mayroon lamang 20 segundo. Hiniling ni Ian kay B na barilin siya sa balikat. Daan-daan itinutok ni B ang baril, ngunit sa uli, hindi niya ito magagawa. Pinaputukan ni B ang lupa at umalis.
nagising si B. Kaya ang lahat ay nasa plano niya. Walang bala ang baril at nagpadala sila ng mensahe sa lahat. Ang tanging layunin lamang nila ay gawin ang hindi sinuman na sundin ang larong ito. At dito na nga tinanggal ang larong ito. Hindi totoo ang pelikulang ito, ngunit napakahulugan naman ang mensahe nito. May maraming kalokohan sa social media na hindi natin mahulaan ang mga kahinatnan, kaya dapat na alam ito ng bawat isa sa atin at huwag hayaan na gamitin ka ng iba. Gustuhan mo ba ang kwento natin ngayon? Comment mo na yan sa ibaba kung ano ang opinion nyo patungkol dito. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat at mag-iingat po tayo palagi. Paalam!